Scam na naman tayo ng Shopee. Salamat, Shopee. Hi guys! This is Ames and welcome to my channel. For this video, meron akong i-share sa inyo na art haul sa semi-art sa Shopee. Na-scam na naman tayo ng Shopee. Salamat, Shopee. So, saan natin? Saan ka guys? Install ako sanay mag-plan. Or may iba naman. Kung ayaw nyo sa pagmamukha ko, pwede nyo naman takpan. Mag-focus tayo sa art. Gusto ko na talaga siya buksan. And, yun. Balot na balot siya ng bubble wrap. So, una, bumili tayo ng bagong cutter. So, ito ay carrot detail knife, precision cutting, knot cutting, fine angle cutting, stripping, carving, and mechanical art. So, ilalagay ko na lang dito sa baba yung price niya. Meron siyang, hihiya ako. So, ito na yung ating cutter or knife. Meron siyang takip para kapag hindi mo siya gagamitin, tatakpan mo siya at iwas sugat pag hindi mo siya ginagamit. So, meron siyang extra knife dito. Meron siyang 5 na pamalit kapag hindi na matalas yung cutter. Meron tayong mga brand. Pumili ako ng 2 brush for details kasi more on detailing yung ginagawa nating paintings. Kasi tayo ay nagpo-portrait and nagsastruggle ako sa mga detailing kasi yung ating mga brushes ay hindi na ganun ka-pointed. Ang gundo! So, kung nakikita nyo man, sana makita nyo. Ito ay number 1. And the other one is, yung mas malaki is 5. Next, meron din akong binili na portable. Portable ba to? Paintbrush. Bakit siya portable? Gamitin natin yung bago nating knife. Cutter. Ang polos miss. So, meron siyang takip dun sa brush. And ayan yung ating brush. Kaya siya pwedeng portable. So, pwede mo itong tanggalin yung kanyang dulo and then itakip mo siya dito. Oh. So, mas maliit ngayon yung brush. And, good thing, mas safe yung kanyang bristle or yung hair kasi hindi siya matutupi sa loob. Handbook! Akala kong laki niya. Kasi 2 yun. Meron siyang mas malaki na version. And then, smaller version. Hindi ko naman in-expect na ganito kaliit yung maliit. Okay ito kung gusto mong mag-paint sa labas. Ayan yung ating handbook. Ang kapal niya. And ang ganda ng paper niya, guys. So, kung gusto mong mag-paint sa labas, kasi maliit lang siya, magaan, and then, hindi siya nag-occupy ng space, plus, makapal pa yung kanyang paper. Siya ay 24 sheets, 300 GSM, 90 by 140 mm. And then, meron siyang garter dito para secure yung iyong pages. Hindi siya bubukas-bukas. And then,
meron tayo bagong watercolor. This is the skin watercolor set ng semi-art. Meron siyang 12 skin colors, 1 palette tin box, and 1 color chart. Ito yung colors na available sa kanya. And ang cute ng packaging niya, guys. Ayan. Wow! Cute niya! So, ito yung ating skin watercolor set. So, sa labas pa lang, meron na siyang hawakan para hindi basta-basta nahuhulog pag nagpe-paint ka. And handy siya, guys. Oh! Meron siyang palette dito. Ayan. Or pwede mo siyang lagyan ng tubig. And then another palette here na pwede, mixing palette na pwede mong gawin. And then meron tayong card dito, swatching card, para matitest natin yung colors na available sa ating palette. Gagawan ko to ng review. Hintayin nyo. Kasi kung mapapansin nyo, yung binili ko, yung art haul na binili natin, itatry natin mag-paint sa labas. So, gagamitin natin yung ating paint brush, portable brush. Then, meron tayong naka-ready na watercolor na handy. Magaan lang siya, guys. Konting bigat lang. And then, meron tayong handy na watercolor book. Watercolor pad. Book. Watercolor handbook. So, gagawa tayo ng review sa labas. So, sana abangan nyo yan. Umaalong. So, guys, lahat ng hinol natin ngayon, ilalagay ko sa description box ang link para ma-check nyo rin kung gusto nyo bumili. That's all for this video, guys. If you have some comments or suggestions or some questions, don't hesitate to comment it down below. And don't forget to like, share, and subscribe. And then hit na rin yung button para ma-update ka whenever I post videos like this. Bye, guys! See you on my next video.